Naingit ka sa kanya? Oo, ingit lang ako talaga sa kanya. Babae ka lalaki? Babae nga ako. Magkakilala kayo nito? Oh, may kilala ko siya. Sige, kalas. Magkaibigan kayo? Oo. Ha? Oo, magkaibigan kami, aray ko. Sige, kalas. Naamoy ko yung amoy mo. Amoy imbornal. Ibig sabihin, mayroong kaluluwa sa loob ng katawan ng taong ito. Sige, kalas. Bakit ka naiingit sa pamilya Salazar? Kasi nga marami nga siya na napupunta sa sasalibong niya. Ingit ako. Sige. Kung naiingit ka sa pamilya niya, may tatanong ako. Nasaan ka nitong araw na ito? Sino kasama mo? Oh, pamilya ko lang. Sige, hindi ko alamin ang pangalan mo. Kung pamilya mo lang, hindi ko na rin alamin ang pangalan mo. Pagbibigyan kita. Pagbibigyan kita. Ilan ang anak mo? Sa pangalan ni Jesus, ilan ang anak mo? 3. 3. Anong panganay? Babae, lalaki? Lalaki. Sige, lalaki. Sige. Panganay mo, lalaki. Oo. Kalas! Ano yung bunso mo? Ano yung bunso mo? Lalaki. Sige, lalaki. Ang anak nito ay 5. Sige, kalas. Ilang taon ang panganay mo? Nasa 20. Sige, kalas. Ano ang trabaho ng asawa mo? Sa pangalan ni Kristo, anong pagtrabaho ng asawa mo? Trabaho lang siya. Nakikipagtrabaho lang siya. Sige. Ikaw, anong trabaho mo? Wala. Sige, kalas. Sige, kalas. Bakit ka nangingit sa kanila? Wala lang. Ingit lang ako sa kanila. Ingit ako sa pamilya nila. Nangingit ka sa pamilya nila? Yun lang. Kailan mo pa to, kailan ka ba nangingit sa pamilya Salazar? Matagal na ako naingit sa kanila. Gaano katagal? 5 taon, 10 taon, 100 taon, 50 taon, ilan? Hindi, paglipat lang nila doon sa amin ko. Paglipat pa lang doon sa inyo? Bago nyo pa lang sila nakilala? Kaya pala matagal na. Sige. Malayo ka sa lugar nila? Malayo ka ba hindi? Oo, malayo ako sa kanila. Sige. Kalas. 3 anak mo ha? Kaya nung 20 yung panganay. Yung bunso, ilang taon? Sa po, parang yung mga 15 lang yun, 15. Kalas. Okay, kalas. Ano naman kinakaingitan mo sa pamilya Salazar? Pagpupunta kasi nila doon, ang dami Ano? nila mga gamit na nabibinera! Okay, kalas. Ubusin mo. Naingit ako sa kanila. Ingit. Sino nagbigay doon sa asawa niya ng sakit? Hindi ko alam kung sino, pero ako ingit lang talaga ako sa kanila. Dinadasalan mo ba sila? Hindi ako nagkukuhan, wala akong ginagawa sa kanila. Sobrang ingit ka lang? Ingit lang yun na akin. Ingit lang, wala akong alam doon sa mga kanila. Maabababok mo, Mekle. Mama! Gano'n ka ba? Nalampas sa balikat! Malama pa sa balikat! Sige, kalas. Mga ilang taon ka na ate? Ako mga sa 35. Sige, kalas. 35 ka pa lang. Sige, kalas. Ubusin mo lahat ang binigay mong inggit at alisin mo. Bakit ka nakapasok dyan? Hindi ko alam! Nasaan ka ngayon? Sa bahay lang ako! Sino kasama mo? Mga pamilya ko nga! Sige, kalas. Ubos. Yung inggit, nagbibigay ka ng sakit sa pamilya niya. Kung naiinggit ka sa kanila, gawin mo inspirasyon ng buhay nila. Naintindihan mo? Humingi ka ng tulong sa aking ama para bigyan ka ng biyaya. Kung wala kang trabaho, maghanap ka ng trabaho. Naintindihan mo? Mas maganda yung masikap at mapagpala at binibigay ng Diyos kaysa yung naiinggit galing sa kadiliman. Walang kasaysayan yun. Kakain ka lang, bukas makalawag, ito na naman ang sikmura mo. Hindi ka naman nabubusog kahit anong gawin mo kasi yung mga inggit yun walang kakwenta-kwenta. Nasaan ang asawa mo ngayon? Sa pangalan ni Kristo! Nasaan ang asawa mo ngayon? Sige, kalas, ubusin mo. Lilinisin mo rin yung asawa niya, ha? Kasi pag nagagalit ka sa pamilya at inggit, automatic lahat ito kasama. Sige. Hindi mo siya dinadasalan. Hindi po. Sa isip mo lang na inggit ka. Ingit lang po ako talaga. Sige. Wala po akong ginagawa sa kanya. Ingit lang po po yung akin. Sige. Kapampangan ka, Tagalog. Kapampangan po! Sige. 35 years old ka pa lang. 3 ang anak mo. Lalaki 20. Sige. Ang bunso, ilang taon? Sige. Ano yung gitna? Babae, lalaki yon. Babae po! Babae yung gitna. Ilang taon na yung babae mo sa gitna? Nasa
Sige, kalas. Sige. Di ibig sabihin may usog ka. Nakakausog ka ng tao dahil sa sobrang galit at inggit mo. Wala ka bang gusto sa asawa niya? Wala po. Sige, kalas. Ingit lang po. Sige. 35 years old. 17 ang anak. Sige. Ubos, nang ubos. Huling tanong to, isang sagot na lang. Ilan taong ka na talaga, ate? 35 po. Sige. 35 ba? Ulitin ko, ilan taong ka na talaga? 35 po. Sige. Tapos 20 ang anak mo? Opo. Bakit bata ka pa ba nag-asawa? Opo. Kapampangan ka? Opo. Hindi ka Tagalog? Opo. Sige, kalas. Malapit lang kayo rito o malayo ka sa lugar nila? Malayo po. Saan ka dadaan? Sa baba, sa taas, sa kaliwa, sa kanan? Saan ka banda ron? Taas po. Sige. Kalas. Ang tatay mo kapampangan? Opo, dahil lang po kami dito. Din yung tatay ko. Dito lang din po kami lahat sa Kapampangan. Maliliit pa po kami. Sige, kalas. Alisin mo ng inggit sa taong ito, ha? Dapat ang maghari sa inyo kapag ibig at kapayapaan ng Panginoon Kristo. Hindi kita papagalitan. Wala rin ako karapatan magalit sa iyo. Alisin mong inggit sa mga taong ito. Kasi, nag-aanap buhay sila na maging tapat sa Panginoon. Kung binibigyan sila ng swerte ng Panginoon Kristo, ganun ka rin bibigyan ka ng Diyos. Kung wala kang trabaho, maghanap ka. Naintindihan mo? Ang asawa mo ngayon nagtatrabaho. Ano ang trabaho niya ngayon sa araw na ito? Sa bukid lang din po siya. Sige. Kalas na kalas. Huwag mo na itong gagawin, ha? Lahat. Kailangan ko linisin ang katawan nitong taong ito. Kasi dumidikit to sa asawa niya. Ubos. Sa taas. Sino nag-udyok sa'yo ng maingit sa kanila? Wala po. Ako lang po. Wala po akong ginagamit sa kanya. Wala po. Alam ko, may taong naroon mag-inggit pero ang kanyang puso ay nakakasakit. So, yun lang po. Wala. Kalas! Marami pa. Sige. Linisin mo pa yung katawan niya. Para lahat, maayos lahat. Huling pagkikipag-usap ko sa ito, hindi kita sasaktan, pagbibigyan kita. Bilang instrumento at kapayapaan na dala ko. Bata ka pa, ate. 35 years old ka lang. Naintindihan mo? At may 3 ka ng anak. Kahit pa paano may trabaho ang asawa mo. Huwag mo na painggitan ng mga pamilya sa lasar. Naintindihan mo? Pakiusap. Maghanap ka ng trabaho, manalangin ka sa aking ama. Ipagdarasal ko ang iyong kaluluwa na sana bigyan ka ng magandang trabaho at ganoon din ang asawa mo. Naintindihan mo? Bata pa kayo. Kung naiinggit ka dahil umaasenso sila, gawin mo silang inspirasyon. Naintindihan mo? Lumapit ka sa Panginoon Kristo. Kung kailangan mo ng pera, bakit hindi mo sila puntahan na sabihin mo, kailangan ko ng pera, makapagtrabaho ang aking pamilya, tulungan nyo naman kami, ganun. Siguro naman naagapayan ka ng Panginoon Kristo at babagabagin ang kanilang puso. Hindi masama kung kailangan ka nilang tulungan, kung kinakailangan at alam naman nila. Isa na inggit ka, yung inggit kasi, dalayan ng minsan na nauusog yung mga tao. Naintindihan mo? Ilan kayo sa katawan niya? Hindi ikaw ang nagkukulam sa asawa niya. Sige, okay lang yan. Yung inggit kasi, meron karamihan na malakas ang usog. Nauusog mo at nanghihina ang katawan ng asawa niya, lalaki, naintindihan mo? Manahimik ka na. Pagbibigyan ka ng Diyos at kapayapaan na ang unat maghari sa iyo at magpasawalang hanggan. Matakot na kayo. Mas magandang ibaling bulag ka at pipi at pilay
kaysa marami kang kasalanan at hindi ka umamin na kasalanan. Usap lang. Tanggalin mo ang inggit at galit sa pamilya nila. Kasi nakaka-provision na kayo, naiintindihan mo. O gusto mo patayin na lang kaya kita. May anak ka, gusto mo patayin ko na lang kaya yung mga supling mo. Ibalik ko na lang kaya lahat ng sakit doon. Para maranasan mo rin ang paghihirap at maging minsan tumangis ka rin. Gusto mo ba yan gawin ko? Manahimik na kayo ha. Sa araw na ito, nasaan ka? Bahay lang po. Anong ginagawa mo sa bahay? Ano ka, nakaupo, nakatayo? Opo po. Sino kaharap mo? Wala po. Nakasabang po lang po. Sige. Huwag mo na ulitin to ha. Panginoon si Kristo sana ang maghari sa iyo Opo. at kapayapaan. Sa pangalan ng Ama, at hinto mo na to ha, palalayasin na kita. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Masamang Espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Pinalalayas ko ang lahat ng galit at inggit sa kaniyang pamilya. At nawang Panginoon Kristo maghari sa kanilang buhay at magpasawalang hanggan. Amen. Dilan. Atras. Inom ng tubig. Tama na yun. Kunti lang. Okay na. Mabuti nakapasok na ng konti. Meron din pala sanib. Ha? Meron din pala sanib siya. Oo, kasi mapadali rin yun. Kaya nagkakasakit ka nang dahil sa kanya. Pag dumidikit ka sa katawan niya, nagkakasakit ka. Nasasagap mo yung energy niya. Nahingit siya sa buong pamilya niya eh. Bata pa siya. Ilan taon ka natin? Ilan anak mo? Yung 5 anak mo? Tinatanggi mo yung 2 mong anak? Ay, yung namatay. Ang patay niya yung dalawa. Oh, Balik ito. Pito anak niyo? Dalawa patay. Pinagitnaan ako ng patay. Ang tanong ko, kung 7 anak mo, 2 namatay, 5 na lang Hindi natira. dapat si Ronda nakasunod ko. Ilan ang anak mo talaga? Bali 5 na lang. Ang balik nila. Yung buhay. Ngayon, sabi mo kanina 3 anak mo. Tinatanggi mo ngayon 2 mong anak. Sabi mo 2 lang daw anak mo. Ang anak mo, panganay babae. Tapos, ang anak mong baba, Lalaki. Lalaki panganay ko dito. yan. Tapos, ang anak mo, 17 pa lang. Ay, 20? Sabi mo, 20 pa lang anak mo. Tapos, 17. Ang anak mo babae. Ang alam ko, 5 ang anak ko. Sabi mo kasi kanina, ang anak mo 3, 17 yung gitna. 5 ang anak ko. 5 anak mo, Oo, tapos 48 ka na. Wala. Kaya mo na yung sinabi mo. Ba't nagagalit ka eh? Kasi hindi naman Nakahila. anak ko eh. May kapatid talaga ako. Panganay sa akin. Sinundan ko. Dito kami daw. Bata ka pa pala, te. 35 ka pa lang. Patay ka na. Kasi mukhang galit ka sa akin pagkasali. Patay ka. Kaya nyo lang po yun. Nagalit si ate, oh. Ayaw yung 35 na sayang mo. Pikit lang. Asawa mo. Yung kulang. Kunti pa. Pati na po. Okay, tumigay na ako. Salamat. Nagalit si ate ka. Dito daw sa bata.